Hey guys, welcome back to our YouTube channel. This is Joe and Joe, and today atong i-share ang basic yoga poses for beginners. Ipadayon na nato ang atong mga how-to tutorials based lang sa atong mga experience. So yan, dili pa certified pero ato lang i-share kung sa kung akong nakikiaguman. Kalong mo mga bisaya subscribe na. Sa pagiging na. So sige na guys, let's start sa ato mga how-to. So guys, mo kini ang seated pose, sukasana. Kadua, ang cat-cow pose. Ayan siya. Inhale, exhale lang. Ikatulo ang atong downward facing dog. Adho, mukha, svanasana. Kaupat ang atong plank pose or the phalakasana. Ikalima ang atong forearm plank. Siya guys, core kayo siya. No? Brace lang yun, no? Pilita mo undang ginhawa. Lisod yun. Atong inom ang child's pose, balasana. Ug ganahan mo mas medyo stretch pa ang inyong legs, no? Come to kanang edge sa inyong neck. Dapat dihaputo ba ang inyong knees, no? Another one is the mountain pose or tadasana. Kaya siya guys, dili ka ikuan na kay posterior pelvic tilt ang nalang gitawagan, no? Sa adjustments na po. Ug ang last but not the least, ang ating favorite, syempre, pwede ka mahagop ang ating corpse pose. So guys, makato ang atong mga in-share na mga basic poses sa yoga, especially for beginners. So, bawa na ka, dapat pa kailangan og mga warm up para dili makalitan ang atong mga ugat-ugat ng muscles. So, ay, diyan ako guys. Og sinot kaayo din mga demo-demo, no? Dili kayo siya lalit. So guys, ayaw mong kalimot ha? O i-click na niya ang mga subscribe button diha. First 100 subscribers, atong sharean o i-load for Philippines only. So, subscribe na. Pero kung subscribe mo mga dili ka Philippines. Mga Bisaya di ha? Okay guys, sunod na po na. So, that's it for today, and don't forget to please click the subscribe button for more videos.